Kakatapos lang ng Miss Universe Philippines 2020 ay may naglabasang trending issues tungkol sa pandaraya. Nagtrending ngayon si Sandra Lemonon dahil sa kanyang IG posts at stories na nakakaintriga sa mga netizens. Thank you so much. I actually cried that day because of many things I will update soon. Get ready, loves. Tomorrow, I will be announcing big news. It's time to be honest and speak facts. At iba pa ang IG stories pertaining sa pandaraya ng isang Miss Universe Philippines. Ayon sa ibang netizens, nagdala daw si Miss Iloilo ng hair and makeup artist na nakakapandaraya sa iba pang mga candidates. Napaka-unfair daw nito. Naglabasan naman ang mga taong sumuporta kay Miss Iloilo. Rabaya deserve it. Stop posting bitter statement. This is for your own good. At tumatak naman ang statement ni Miss MJ Lastimosa pertaining of acceptance. So ayun guys, napaka-misteryoso itong issue na to. Abang-abang lang tayo sa iba pang balita. And let's congratulate our Miss Universe Philippines, Miss Rabaya Mateo.